Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ayan, Mirage ayaw umandar. Ang problema ay ang fuel pump. Fuel pump assembly. Ayan, fuel pump motor. Ito nga pala yun guys. Ayan, ito yung spark plug nya. Ayan. Dito lang pala yan guys, sa ilalim ng upuan pag ang fuel pump niyang Mirage. Ayan. Ayan guys, oh, ganda dito. Ang daming mga puno ng kwan. Ano? Sira. Yan ang kapila sir. Ha? Bukas tumisa. Ano na? Ano sira? Fuel pump. Ay, wala. Lumalabas sa gasolina eh. Mahina. Walang lumalabas. Lumalabas? Walang lumalabas sa gasolina. Fuel pump.